doon.
Dadaan po tayo dito mga kapatid. Mag-ingat po tayo. May mga hindi mo mapapansin mga lupa. Dapat sa mga ganong pagkakataon na lurto, minsan bumubulusok ng mga dito may tingin ko na. Sana makapulong na lang tayo. Tayo madali. Kung tayo inuubertikan, lalay lang dapat. Lipat ng linya, laging gagamit ng signal, laging yung side mirror. Bago tayo umalis sa ating bahay, siguro natin dapat nasa umabrake, ilaw, at dapat lagi naka-on yung brake natin tayo bibiyahe.
Galang natin yung bike lane. Lagi tayong susunod sa batas, siyempre.
Siyempre. Dapat malayo pala na kung sunod tayo sa kanan. Para hindi tayo nakakabala sa iba sasakyan. Hindi yung kung kailan malapit na sa kakap. Ito ng kanan. Bilis yung dalawang tayo kanan tayo.
haba. And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail so